Ocean, baby. Yeah, yeah. Hello, Ilocandia! Today, And this time, Ilocos. I'ma make you Isang scream. Phil and hot meal commercial model at talented GMA ang magpapainit sa atin mamaya sa ating Celebrity Corner. Let's get to know Victor Aliwalas later on. At sa ating Ilocano Act segment, national winner ng Crispy at naging best speaker na rin ng isang debate competition ng ating makikilala sa katauhan ni Lyndon John De Leon from Divine World College of Vegan. Abangan yan mamaya. A recipe from Playa Tropical naman ang ating matitikman with Chef Sam sa ating What's Cooking segment. Tutukan yan mamaya. Abangan ang tips ni Jana para sa kanyang letter and email sender sa Make Me Over segment. All that and more dito lang sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocandia. This is Wake Up, Ilocos! If you wanna scream.